Hello at welcome na naman sa isang episode ng Investing Philippines. Ang topic natin ngayon ay kung paano ka makakapag-invest sa Pag-Ibig MP2. Ikaw man ay isang OFW or isang Pilipino na nakatira sa Pilipinas. Tuturo ko sa iyo kung paano mag-invest dyan sa Pag-Ibig MP2. Dahil recently, meron akong sinamahan and nag-apply siya ng Pag-Ibig MP2, yung wife ko. And dahil nabasa ko yung talagang buong detalye dun sa brochure na binigay nila, and nakapag-decide ako na mag-open na rin ng Pag-Ibig MP2 as an alternative investment. So, bago ang lahat, bago ko ituro sa inyo kung paano mag-apply, gusto kong humingi ng pasensya dahil bihira yung pag-upload ko recently, simula noong long holiday natin ng December. Dahil yan, nakatutok ako sa stock market dahil ako isang investor. Yun talaga yung ginagawa ko. Nakatutok ako sa stock market dahil merong opportunity na nag-come up. Merong chance na makapag-invest sa isang magandang opportunity sa stock market. And fortunately, maganda yung naging labas nun. Yung mga VIP members na subscribe doon sa aking website, doon sa aking Wayne's portfolio, nakita nila kung ano yung stock na binili ko noong December, and kumita sila ng around 50 to 70% in just a few days doon sa investment na yun. So congrats sa kanila, and congrats doon sa mga tao na sumunod doon sa aking suggestion na investment. Okay? So, kung gusto nyong sumali, gusto nyong maging alert din, ma-alertan kayo kung bumili ako ng stocks, nag-invest ako ng stock, at kung anong klaseng stocks yun, pwede kayong pumunta sa aking website sa howtoinvestforbeginners.com and mag-subscribe doon sa Wayne's portfolio para makita nyo yung buong portfolio ko, kung ano yung mga stocks na hawak ko, and ma-alertan ko kayo, ma-notify ko kayo kung ako ay bumili or nag-sell ng stocks. Sarili kong pera yung ginagamit ko pambili at pangbenta ng stocks. Okay, hindi ako magsasuggest ng mga stocks na hindi ko rin bibilin. Okay? So, mabalik tayo dun sa Pag-Ibig MP2. So, kung ikaw ay isang OFW, kailangan mo daw ng personal na appearance sa pag-create ng account sa Pag-Ibig. Una kasi kailangan isang member ka ng Pag-Ibig bago ka makapag-invest sa Pag-Ibig MP2. And para maging member ka, kailangan meron kang ID. Okay? Kailangan mong mag-appear, pipirma ka, pipicturean ka para magawa yung iyong ID. Okay? Pero bago mo magawa yan, ang pinakaunang step ay kailangan mong mag-register online. Hindi na sila pumapayag na mag-walk-in ka para mag-create ng account or mag-join sa Pag-Ibig as a Pag-Ibig member. Kung gusto mo maging member ng Pag-Ibig para makapag-invest, hopefully sa Pag-Ibig MP2, kailangan mong mag-visit sa website, doon sa Pag-Ibig na website, yung mismong official website nila. So, punta ka lang sa Pag-Ibig fund.gov.ph, makikita nyo yung website ng Pag-Ibig yan. And then, punta ka dun sa e-services and pumunta ka dun sa membership registration. Kapag nakita nyo yung page na ito, follow nyo lang instructions, mag-fill up lang kayo ng mga kailangan fill upan na details, and kapag nagawa nyo yan, sisendan kayo ng text ng Pag-Ibig. Sasabihin dito na kailangan nyo mag-antay ng 3 days bago ma-formalize yung sinubmit nyo na data. Okay? And bago kayo pumunta doon sa office. So, unang step, mag-register online sa pagibigfundservices.com. Punta ka doon sa e-services and then membership registration. Pagka-register mo, ite-text ka nila ng tracking number and sasabihin sa inyo na after 3 days, makaka-receive ka ulit ng isa pang text na sasabihin sa inyo is okay na ang iyong application, ipiprint
out nyo yung form na binigay, and then yun yung dadali nyo sa Pag-Ibig office. After 3 days pa ito, yun yung sasabihin sa inyo. Basta ite-text kayo kung kailan na kayo pupunta. Ang sabi sa akin is 3 days. So, after 3 days, naka-receive kayo ng text, meron tracking number, dali nyo yung form na binigay, print out nyo, dadali nyo doon, and doon na kayo, susundan nyo na yung process na paggawa ng Pag-Ibig membership. Okay? Bibigyan kayo ng ID. Okay? So, doon sa pagkakaroon ng account or pagiging member ng Pag-Ibig, merong dalawang account yon na ibibigay sa inyo. Yung una is yung account para sa loan. Okay? Dito nyo hinuhulog. Ito yung mandatory contribution, or kung voluntary, dito na pupunta yung hulog nyo doon sa loan as a member. Okay? Ngayon ito, nag-accumulate lang siya, and after 2 years, meron na kayong complete benefits ng Pag-Ibig. Ibig sabihin, makakapag-loan na kayo. Okay? Ito yung unang account. Yung second account is parang bank account. Savings account siya. Pwede kang maghulog dito and kumikita siya ng interest. Ngayon, ang default niyan is yung Pag-Ibig MP. Yung unang MP. Okay? So, mababa interest nun. Ang gusto mo is Pag-Ibig MP2. Okay? So, ang sasabihin mo sa kanila is magkikreate ka rin ng Pag-Ibig MP2. And doon na ibibigay sa'yo yung mga application form na kailangan mong fill upan para makagawa ng Pag-Ibig MP2 na account. Okay? Bank account siya. Para siyang bank account pala. Savings account. And doon ka naman ngayon maghuhulog. Okay? So, tandaan nyo yun ha. Dalawa yung klase ng account sa Pag-Ibig pag naggawa kayo ng membership sa kanila. Yung pang-loan and yung parang bank account, yung savings. Okay? Sa savings, nandun yung gusto nyo. Sa Pag-Ibig MP2. Doon yung kailangan nyo. Okay? Ngayon, doon sa Pag-Ibig MP2, kapag meron ka ng Pag-Ibig MP2, kailangan mo siyang hulugan or minimum na 500 pesos. Okay? Hindi naman nire-require sa inyo na maghulog kayo monthly. Nasa sa inyo na yan. Pwede din lumaktaw or kung kailan lang kayo magkaroon ng pera. Pero ang minimum dapat na hinuhulog nyo is 500 pesos. Okay? Para dun sa Pag-Ibig MP2. Ngayon, merong dalawang option yung Pag-Ibig MP2 kapag nag-apply kayo sa doon. Yung una is yung 5 years and yung pangalawa is yung annually, every year. Ang ibig sabihin lang nito, yung 5 years, yung hulog mo, yung dividends na makukuha niya per year ay i-reinvest lang. Okay? Pwede mo lang siyang ma-withdraw after natapos na yung 5 years. Okay? Yun yung unang option. Yung second option is yung annually. Yung annually naman, so naghulog ka, 'di ba, sa Pag-Ibig MP2. So kumikita siya ng dividends. Yung dividends hindi niya i-reinvest. Ibibigay niya or i-deposit niya diretso sa bank account mo. So tatanungin doon kung ano yung bank account mo. Tapos pag pinili mo yung annually, which means every year, yung dividends i-diretso sa bank account mo. Hindi nila i-compound. Hindi nila i-reinvest. So, kung ano lang yung initially na hinulog mo, yun lang yung magkakaroon ng interest. Okay? So, pag-isipan nyo mabuti kung ano yung mas maganda. Kung 5 years or yung annually. Yung 5 years, okay siya para dun sa mga medyo bata pa na hindi naman kailangan masyado yung pera para makapag-compound ng tuloy-tuloy yung pera. O, biruin nyo, 7 to 8% yata yung annual dividends ng Pag-Ibig ngayon. Hindi natin alam kung tumaas yan or bumaba, pero sa standards natin ngayon, maganda na yon. Yung isa naman, annually, kung kailangan mo ng parang pension, regular income, pwede mo siyang piliin yung annually. At ikaw na, or kung magaling ka mag-invest, yung dividends na nakukuha mo sa Pag-Ibig, invest mo sa ibang bagay kung ayaw mo nang dagdagan yung sa Pag-Ibig mo. Okay? OFW pwedeng
magkaroon ng Pag-Ibig MP2, pero kailangan mag-apply muna kayo as a member. Okay? Kapag member ka na, ang default na account na binibigay sa inyo is walang Pag-Ibig MP2. So, kailangan nyo pang i-apply yon. Pumunta kayo and mag-visit kayo doon sa office ng Pag-Ibig para sabihin na gusto nyo ng MP2. So, madali lang naman. Sandali lang yung process. And, yung last na kailangan nyong malaman, ito recently lang nagkaroon is yung online Pag-Ibig or yung virtual Pag-Ibig. Yung mga naka-create na ng account sa Pag-Ibig, usually hindi pa to activated. Ang ibig sabihin lang ng virtual Pag-Ibig is makikita mo online yung account mo sa Pag-Ibig, kung ano, magkano na yung laman ng savings account mo, magkano na yung nababayad mo sa loan sa Pag-Ibig, magkano na yung laman ng Pag-Ibig MP2 mo. So, convenient siya dahil makikita mo siya online. Hindi ka na pupunta sa office para tingnan or i-request na makita yung laman ng Pag-Ibig mo. So, ang gagawin nyo lang para ma-activate yan is punta kayo ulit doon sa website ng Pag-Ibig and punta kayo doon sa virtual Pag-Ibig. Click nyo yung virtual Pag-Ibig and create an account. Okay? Tapos kapag ka-create nyo ng account, pupunta uli kayo sa Pag-Ibig para sila na yung mag-activate and magko-connect ng account nyo. And after that, pwede nyo nang i-visit yung website ng virtual Pag-Ibig para makita anytime yung tungkol doon sa Pag-Ibig account nyo. Yung housing loan, yung MP2, yung mga savings. Okay? So, ganun lang kadali. Maganda yung investment sa Pag-Ibig MP2. Lalo na kung napanood mo yung video ko about doon sa Pag-Ibig MP2. Okay? So, nandyan lang yun sa YouTube channel. Okay, so yan lang po muna tayo ngayon. Kung gusto mo pang matuto kung paano mag-invest, visit mo lang yung website na howtoinvestforbeginners.com. So, this is Wayne and thanks for watching.